Hi guys! Good morning guys! Today, join us as we cook sweet and sour chicken. Enjoy! Jesus loves you! Bye! And we're going to siwa ng Tender. chicken. Tender muna natin. Tender lang. Ibulin lang natin unti. Cubes lang natin yung ating paghihiwa. So, marinade. Marinade natin ang ating chicken. Para lang pagka ginisa natin siya, may lasa na siya. So, konting asukal. Tapos lalagyan ko lang siya ng isang itlog para kumapit yung i-coat natin sa kanya na cornstarch. Kahit ilang minuto lang yan, pwede na yan. Cornstarch yung ginagamit ko kasi kapag naprito siya, mas malutong siya unlike dun sa flour. Dapat ma-coat siya. So, tingin ko naman okay na to. Marinate lang natin siya ng ilang minuto. Umpisa na natin gawin tong ating ingredients. So, syempre, bell pepper lang naman at saka sibuyas ang ingredients niya. And, ang sibuyas na puti. Nalagay muna ako ng mantika dahil deep fry siya. Hintayin natin, uminit ang ating Ako naman. pan. So, try natin kung mainit yung mantika. So, ayan, ano na siya, nagre-response na yung oil. Ano yan ang tawag dito? Chicken fillet. Chicken Chicken lang. boneless. Hirap na hirap siya mag-chopstick. Brown na siya. Pwede na natin siyang ahunin dito sa ating mantika. Tsaka ako na maglalagay. Yan. Gold and gold and gold! And another batch. Gutom na ako. Bango! Kung naamoy nyo lang, Wala. amoy garlic chicken. Opo. Wala. Na, enough na. I'm going to taste the fruit. Init na ko. Yan. So, pupunta naman tayo ngayon sa sauce ng ating sweet and sour. Ako lalagay ng oil. Ito. Wow! Ako na. Ayan. Maayaw na naman na siya. Yan ang tayo nito nito sa soup. Juice, pineapple juice. Anong suka? Sugar. Sugar, pero ako So, huwag nating awatin na hindi magtamis to kasi nga, sweet and sour. Eh, masakit naman to. Lahat na natin. Ako na. Ano yung matubig? Tapos, hindi pa siya masyadong mapula. Ako na. Mom, nakakadiri. Okay na siya. Ilagay natin yung ating pineapple. Tidbits. Hindi mo kailangan ng maraming sauce dahil i-coat lang naman yan dun sa chicken natin. Tapos yung ating sibuyas. Pinaputi. Yan. Tapos isabay na rin natin yung ating bell pepper. Amoy sweet and sour ng bango. Wala, ang baho. Ang baho. Pero iba. Dali, ito yung kailangan natin pag-iwalay yung mga magkakadikit ng sibuyas. Ninongray ah. Ninang yun, ninang. Dapat Ay, ninang. ninongray. Tama? Masarap na ba? Ninongray. Ba, ako din. Sarap. Ako din patis. Papatis. Lagay na natin yung ating chicken. Kain ko ulit. Yan. Ang sarap, ang daming sibuyas at saka bell Ito pepper. yung favorite ko. Kumain kasi ito
ko na apoy kasi gusto ko ma-stay pa yung pinaka-crunchy niya. Gutom na ang aking anak. So, sige. Taste na natin. Yung mga natira pa, sayang. Umangata na siya. Wala pa. Wait lang, may sasabihin pa ako. Hi guys! Thank you for watching and share and like and share. Subscribe to our channel. Like and share. Uy.